idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan ngagbalil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dayto yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Saguday nga rin ti surat. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Sharon nga napolwan, my ex. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Takasla na sulik dagiti dua bukel ti mata. Idi makitkita. Umas asadeg manong nemi kat siyak tikit kitain na. Idin to saan kumat nga ibawing ti panagkitak ken kuana. Manong nemi idilaing kalman nga si Mang Petak manipod Hong Kong. Uwan iti panagtrabaho kas DH. Baliin namin nga tawon manong. Dito yun may talo nga panagbakasyon ko. Kat kasladyakon kaya tagsubli ka bata nagrikat manong nemi. Numampay maanusak mat ka dito employer ko ng aginanak ko man. Kahit ko kumamatin sa sumartik. Kahit ko kumamatin na tagtutukaw lata, o saan ka nun, kahit ko papanam, panak, kasla ita. Adak dito yung mall, tadanapang ko ginatang. Itata, masabat ko na ito eh. Kasta ko nito pa nang matmat na kanyak mano, kitni. Asidag ken. Dahil kat saan ko pala makita ti isem na. Nga may takat na eh, nakasamsam iti isem na. Sa nakid-dakid yan. Sa nakit dilpatilbatan ni gribibig na nagluhon. Kasto iti panangalala na kanyak, hindi manong jek isem na, jek kiday na, jek panang palpaludip na kanyak. Ay, my ex, aping agsabat man yung tidalan ta. Oh my God. Manong nemi nakaasidegen ket ideya. Ukraden na tidak takyag na manong name tapno arakupen na nagatrasa. Ops. Saan ka amam mo? Si Kamet, mat pa nagbaliwan tiropa ka. Tiinam nga tawen. Nasanta pa nakita. Kasi sila pa nanayunan nga tiinam nga tawen tilangak, di ba? Mas dawa na ka ron. Di ka mat lumakay. Kasano nga lumakay, tilakay. Nagkatawak man. Di ka mat lumakay ko na. Kasano nga lumakay, tilakay. Ano nga lumakay, at talakay ka rin din. Katsi ka. Orisi ka. Nunat lang amidi. Langang panayta. You're so beautiful, siya. Sharon, tinagang ko. Sharon. Siyak mo di Gabi. Loko, ang Gabi dalagan mo. Ang pagbalik na talat ang Gabi. Tapos Sharon ken Gabi. Nagalas kami tinagan mo. Pablito, Pablo, Onelito. Gabi ka naman natan. O ano yan? Di mo ka di kaya para ako. No. Lisensya mo mga rakop kanya. You're my ex. Oh, maraming ko. Nati mo kaya. Nagmamisa ka? Wala tao kaduak. Katsi ka. Nagmamisa ka. May maysa. Ken may maysa. Agtipon na. Dua. Kaman. Kinuna naman ang name natiliw na ti imak. Sa brutak ko mga nag-name nagpigsa ti parang patpat na. Ginuyod na. Uy! Gabi, pakipanam kanya. Mabaling ka din nga subyanta nga padalanan na tugot tinapalabas. Mabaling ka din nga
intalagi pwede na palabas. Kat pagbali ng tangagdama. Inot, agawin na ako. Michael, amo kang bising ka. Abagisunay, early dinner, iti restaurant. Saan nga ti food chain? Restaurant pa pananta. Amo kang mailiw ka karig di ating kailiw mo, di ba? Ken kaya mo tuminom, di ba? Saan, tsak kaya? Tsak kaya gabi, tsak kaya. Di mo kaya ti? Batam ti ima, please. No, naipagkada eh. Adaragbi na. Hamo may ikat. Iwagting mo man. Saan mo ay ala na, masaktanak pa yun eh. Kit ka ngamin paguyuguyod ah. Ala, may kasumunod ka. Let's go. Padasin ta nga palabsin, lagi pwede na palabas. Sa bahagi, kasi na ya, sa tamapanto, padugutan, dagiti, tugut ta, idi kalman. Oh. Manong name sana kung nga nakapagkid-kid kinigabi. Kasi na ko nakitay, noon at langana, idi langana pala ita. Saan nga aglakay? Gusto di ko nana. Saan nga aglakay? Tinalpasin nga lakay. Ginabud no naman ng name. Natataeng pa isuna. Ngam ni tatang ko. Ngam tilangana manong. May bagay lang at ngorod tinagan ng gabi. Gabata ni Gabi Concepcion kasi lasangan lamakay, di ba? Noon at langana, idikit. Iso pala langana. So may bagay sa akin tilanga nagan na nga Gabi. Pablito nga talaga gusto nga nagan naman ng naming iti. Adan relasyon mi. Sharon kan Gabi. Nagbali na nga Gabi ti pilyat. Tinagan na. Manong nami balasa nga nakirelasyon iti addaanan ti asawa. Nga isungarot ba ito ni Gabi. Diyan mo noan niya, iti andaking kuha na nga nakasulisukan dito rik na. Diyan kami ko nakika, itay damo manong. Diyan pa nang matmat na kanya, diyan pa nang parang na kanya, diyan pa nagkiday na kanya, diyan pa ludip na, diyan isam na, diyan pa nang dilpat na kanaginibig na. Nakaw. Kasi diyan pala di makikita kang kuha nang magtartarnek ako. Kasla ita. Nabayagin nga nagraip ti dakulap mi. Data barat ti dakulap na siya tagkarayam nga. Mga pro-apros kadagiti maselan nga paset ti bagyo. Kinapudno naman ng nemi ka nagbasa-basan. Anya nga tadda iti da ito nga lalaki. Nga awan ti sa bahay. Nagsinakamlaeng idi ta sumangpetan ni Mrs. na nga nag-abroad. Formal ti pa nagsinami. Nasakit man ang inawat ko ti kinapudno. Tadyak matngarot kaya tagtanayad nga kirida laeng. Tapno malipatak iso na manun nemi nagaplaya kas DH iti Hong Kong. Ito yung ti may katlo manun nemi nga palagbakasyon ko. Ineman nga tawen ti napalabas. Ket iso palat langana. Ito ko ken. Warata ko rodartahan. Mabalinan ti arak. Kaya, ana? Ano, tingin mo kaya? Diyan kaya ti mapartek. Di hanggang parpartek. Uminom ka lang. Ngayon saan kang parpartek. At dapat nga uminom saan kang mapartek. At maminsan lang uminom, mamintuwa, maintlo, lalpasan. Kumustahan? Gusto eh. Nagabukad di Hong Kong. Di na sinagid di amom. Ano? Dito nga pindas mo, nilalagkurso na di amom. Urek kurso na dan, jakbat kayat. Abdi mo kayat. Kahit tinchik. Ano nga kayat mo? Lakay. Nasaan nga lakay? Sika, basta ka matibyak mo. Gusto eh. Sapsapulin ka. Malaglagip ko tinapalabas ta. Hindi pa nagkapkabuta. Permi. Bale nga damat niya bakit mo nga pangipayam. Saan nga mabali ni Mrs. ko eh. Oh? Apay, siyempre, agriri, masaktan.
Sa bagay, bakit magkaminin? Sika, di ka kami lumakay. So, agsapsapol ka. Muna taon ko idi damot ta. Sika man, muna taon mo itan. 21 idi loko. Kadi, arig na kinarasabong na. Kamu na? Sikat ko imo na. Mo nag-asa na kidi at siyak dinangusat, ti ruwangan, ti langit. Kalpasan na. Kalpasan na, di insina na kon. Damit duwa nga nanubyo. Duwa? Dadi mo na pa nagbakasyon ko. Dadi dapat pasama kayo di. Siyempre, naraman ako, pinaramanan na, nisapsapulit. O rin na nalaing. Dasal salud-sudon. Kaya di manin sumarunong panagbakasyon ko. Sa bali manin, tapay. Di mat nakauray, jay muno na. Nagamamonyo. Sa Facebook. Di baga kang bakasyon na, sinabat ng airport, napanggamin sa hotel. Sut may katlo. May katlo. Sikat imo na, sa may kadwa, sa may katlo. Sinalalingarot ka na kami. Sa suting mo, di pa ilang met. Nalalingaling tilakay niya. Pure lakay. Na, ito kita order ta. Okay. Kapilitan manong naming minumak. E di maminsan yung minumak ng atan. Naarunanin tiriknak. Awanin reviews ko. Uminumak manin, tinaimas ti pulutan. Iminumak manin. Datan, umayan ti kanami. Kaya liliwang talaga na gito eh. Gabi. Nangrunan no, sikat kadwa. Adalata inom, adalata ara. Kung may alak, may balak. Diba? Kahit mo sublyantan. Awan lang kita yung mga iparit kang kang. Nadaan bakit mo? Dinamat mamuhan. Sika. No, may kapat na lalaki di biyak mo. Awan. Umanayin ti talo. Kat sublyan di uno. Ana. Sublyan di ang damo keng ka. Baka dadang siyak ti kailin mo sa bali. Diba? Sikat kalalaingan. Nuwain, anugotek man laingan. Sikat kalalaingan. Wow. Gabi. Pa-take out mo na gituin, tantan. Lumanat ka. Si Kamin, sa kaumamin nga nagpakpakita may ex. Ngayon nagpakita, nagkita ta. Naikari ngagsabat man ang tidalan ta. Tapno inta pa sidawain, inta pa lang tuwen, tinapalabas. Tapno inta pisaw-pisaw, iti dati. Inta pagpisaw-pisawan. Okay, let's go! Manong name ite pa lang agar-aragan kentirik na. Kastuyak na talaga manong idi. No, ag-date kami, kinikabi, pangrabi kami, uminom kami, sa aming malpas ti panagpanangan mi. Balunan mi iti isasarek mi iti hotel manong. Kat no makadanon kam to niti uneg ti kwarto ti hotel manong nimi siya kun ti kumarabas kang kuana. Kat kastamat manen tinaramin ko. Gabi, I miss you. Kailiw ko ti bara na kita agek mo, sweetheart. Kailiw ko ti bara ti pagim. Kailiw ko tinalaing mo pandangan. Siya konti mo na, sweetheart. Gabi. Sampai nga nagbalbali ti bara ti kinibibig mo. Sampai nagbali ti bara ti pagim mo. Ararakupen ka, ararakupen nak, aging inagek tapay laing, mapamana ko. Di mo among italaing, damot ang panagkita kita. Nagterter na akong sweetheart. Iso nga, siga kuman, di mang digos kanya, sige. Nagdaak nga nagdata manong nemi, initrabawan na kon, ni Gabi ng padpada kami nga lamo-lamo.
Ibang iba ti party bagi na ito nga lalaki manong. Warm-blooded ako na aga. Dinigos na ka na agek na kiniadan iti barukong ko na bibig na. Oh, Gabi. Saan nga maaramid ti sabali ti kastoy. Sabali nga talaga ti bibig mo nagbara. Nagmayat ti panagkinit mo. Gabi. Oh. Oh my God. Inalak ti may sa nga ima na sa ako yung pababa manong naimigit nagatras. Nagpasa. Uy, nagbasa-bas lang di tayo pailaing. Pero tapunasan ta sa mga punasan. Arumpubin. Bumabakan. Ha? Alan, nagmayad na karumpub. Kastamad no katararamidan. Sige, kaili ko na ko. Kaili ko, love. Kaili ko. Di kasi yung araramidam. Agarumpub ka. Alan. O, sige. As you wish. Kit kasta't inaramid naman. Oh. Gab. Nagmayat na tapan ng sapsap mo. Opo, maulit-ulit dito tayo ko. Romansa pa'y laing gabi. Namin akon. Ibang-iba ka nga namunan tamin si kinikinitin naman ng name. Nagmayat pa ng ibang-iba ka. My ex. My ex. Nakaring-ring gurak man. No nga tanda karuba mi, ada naka-check-in iti karuba mi kwarto. Baka agriri, baka tugtugin na titidig. Yung semento matitidig. So nga narigat damang yung manong. Takasan nga sa anak nga, naringgor kat nagmayat. Nagmayat. Ore ko lang kinawiwitan di ulo na manong. Tain sa rubsub na, pati agong na sumrak. Gab. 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 Mapanag mananong, paurin. Baglagi din manong nimi, taragkita kami. Imbaglagi di taragsabat manan ti dalan mi kalpasan tinam nga tawen. Nadanak ti duwa nga nubyo manon nimi nga sabsabali. Nakalalaing ni Gabi. Iso ti kalalaingan para kan. Gabi. Pinanawan ng ti kuweba manon nimi kalpasan nga pinunasan na ti rupa natin yung na. Sana man inyan tari ginibibig na ti duwa nga mansana sa ko. Kalpasan na narik na akong tinatanggan manong na yung armas na kadaitan. Inyus. Gab. Panakkilen. Dakdakkel nga amang tikwana ng dagiti dua. Uri nga tagtipon dagiti dua. Bagi di may sa ken bagi di may sa. Dakdakkel nga laurok maglatakin ni Gabi manong. At daking kuha na amin nga saguday na ito nga lalaki. Map-nek nga talaga na gini babae di biyag na. Mapana man ng Gab. Kinayat kita kumanong naming. Kat na isardeng di panagbuwatit na panagbuwabo na. Ngayon iniin na kit adadamat manong naming nga may tayo ko. Naging gangalino kayak kat sinubyanan na tinagkabalyo. Paspasan na. Asidegakon ko na. Gabi. Sumabatak. Kaya't ko ang sinabata. At tawi sinabata. Nariknak tinakabarbara nga pimsuwak iti uneg manong name. Nga si mabat tiriknak. Hapaunayin manong nakaimimas no kasta nga mariknam ti bara. Kat may isabat ti riknam. No sangak ang kontrol baka ubing na ito makaalak nga dinauras manong ngam kayat ko. No idi manong name ka nagtumtumaran. Ngayon ita, tinagsunubyan kami kinikami. Kaya't kumanong nimi, nga madaanak ti anak, kapakalaglag ipakin ko, anak.
Isunging karik manong nemi nga sa anak to gumatgatang ti contraceptive pills sa anak nagtumtumar. Nagtumar kan to ha? Ha? Nagkontrol ka. Kasi di dati. Nudyak kayat ngay. Tapay. Kahit kung anta pakalaglagbakyan ka. Tapno ang ebidensya. Tapay. Di mo kayat nga ebidensya. Nga at putot mo tirawar. Talaga ka di nga ang putot mo. Anda. Talo. Yung ni misis ko. Kada gini babaeng. Awan. Tadyak kayat. Taapingan di mo kayat. Anyat amok. Baka may rumento. Basta. Sa anak ang tungtungar. Kahit kung anta pakalaglag ipagkin ka. Basta. Basta. Nukanak kat kunak. Kasano no ano? Magi-asawak to? Kat mas human to tiputot mo kanya. Basta. Ipalubos ko kumak. Bahala ka. Man. Nakagangaw. Kahit ko tagkaanak kang kagabi. So nga siguro duwan, na makaala kita. Ka-fertile ko. So nga mayat man ang tirik na. Ha? Agay na nataway? Dapat di arak. At dapat di kita pulutan. Dapat lagpapigsa sa tanto man ituloy madamdama. You know, sir, miti 3 hours manon nemi nga nag-break kam laeng iti uminom kay nagpulutan kami. Sa amin manin tuloy, iti sabali pa nga second kan third round. Kat kasi tingkarik manon nemi sa anak ng matang iti contraceptive pills. Sa anak ka nagtumtuman. Naalam na iti cellphone number ko, miniskolan na. Kat siyempre, inpumbuk ko iti number na. Saan ka tumawag? Maraming lahat nga siya tumawag, okay? Nangro na ti oras therapy. Okay? Di mo kayo na matugtalan na tanim, misis mo. Siyempre, tapnawang gulo. Narigrigat itata, dani misis mo. Kasi nun, no, nagsapat kami. Nagsapat kila ta. Kasi nun, lumamon na at pungutan na. Di makipinungot ka. Baka sa bagay, bakit mo, nakapkapsuotan niya siya. Patulang mo rin bakit. Sabi nga rin siya, pinatulan na kubing. Kit siya, pinatulan na kalakay. Naglaing amin, gabi. Romartan, sige, itulod na sa diyabalay. Ni tatang tinakakita ka na kami manunimi kat dinamag na nga dagos apamang nga nakastreka. Sino na diyang lalaki? Nama mo kijimultang. Apay, sino na diyang? Apay, tulod na ka. Kita, nga ba ta, inawis na ka, napangkam ng rabi eh. Bilitang itulod na dito. Apay, kasi simul ka kang kuwana. Ano yun para kita yung kang kuwana? Kasla kasada na kayo, man. No, itatang, man. Inoo na, paingim sa kayo suna. Ay, kasi dilangan na. Ubing na dilangan na. Naglalakay kan sa malasan ko. Ay, itatang, man. Mabali na kaya. Tilada. Nabigatan na manunemi pinashare ko, digit-igagayem ko. Oh, kumusta kan siya? Sharon, ituloy at Sharon, kumusta kan Sharon? Kastoy, loveless ka ito. E di, nagbakasyon kayo muna at a boyfriend mo. May kadwa at a boyfriend mo. Itangat ka may katlo. Ang boyfriend mo? Da? Sino? My ex. Sino ka ex mo? Diyan muna. Sakbay nga nagparang di Hong Kong. Allah! Nakinsinublihanan kayo, diretso nga lakay? Lakay para kada kayo, ah. Yung siyak, sut kalalaingan.
Nagsinubyanan ko, and then, napasama kami. Oh, Jesus apoy. Abi nga mahilig ka kamalala. Abi nga mahilig ka naglalakay. Nung mapadasam lang ko magayem, masungbatam dito nga saludsog. Ngayon di mo pwede padasan. Padasan ma. Maganda na akong papamparakon pa ito. Kaya ko dito nga, ano, baka expired kuanan. Expired kuanan. Nalalaing, dakdakkel, napapaot, nadungdung mo. So ano, siyakti si ka, my friend, Ansien, Alice, pumadas ka matilakay. Kaya na nga rin pasublat mo kanya. Na? Padasag mo man. No kaya't na ka. Sige man namin. Kita kayat mo, kita kasadar mo. Nga sikapit mangigas-gastos ka dakwada. Hun ata, kursunadak nga ron. Kad kaputawan kwartana, siya taggastos. Kaya na kasunod laing da. Kaya may performance na to, ububid na ron. Kaya na ka natin, kaya. Ni Kabi. Api kasunod laing na ya. Bayam, ibidyo to. Ha? Huwin. Ilimad ko itong ibidyo. Tapos na nakastagat buyaim to. No kasunod laing ni Kabi. Kasta nga rin tinaramid ko anong naming ng naduktalan ni Gabi. Ano ito? Agar ka, loko ka. Kahit mo samat ka na dailan tibiyak ko. Gabi, ibig bidyo, tapnoan niya. Iwaras mo to, kahit ba nadailan? Naglagay ba yung andanagan ko ti publiko? Sorry. Saan, kahit ko lang kung ipabuya ka, nagigagayem ko. Kahit nung dumawad dati kopya, gusto na tumangiwaras. Sorry, dilitan. Mararamid mo. Tsaka kahit kasto naramid mo. Sorry. Saan kung tanong ulitin? No, kahit na nga makita, di. Ayaw ba may natabuyaan namis mo? No. Hindi ito. Mabalingar naman. Come on. Sinagay, nagiging mo, ni Alice, amamok, naggamamo ka idi. Hanggang nung aming nga mamati. Kasi baga magkingkuhan na ata, padasin mo eh. Alam, aman, tap na mamati. Dito ibid-bidyo pagkatapos, o susapo. Nakadaldelikado ka, Sharon. Bagaman ta nakita. Sorry. Sige, rumortan. No. Nagpauyulak lang kayan. Sasurik lang ako din. Ay, ayawak man natin, sweetheart ko. Sakti mangan. Sakti mangkaan ito ay nakalalayang na torturoso. Talo nga bulan min manong. Namin talo kami matin. Iti may kapat, manong nemi timawag. Saan nga matuloy? Open your sweetheart. Saan nga matuloy? Basta saan nga matuloy. Saan ka makapano dito balay? Apay, basta. Saan ka mangnamnama? Awan ti matulog iti ita. Ito gaano nga manin. Basta tumawag ako. Okay? Sige, bye. Api na ta. Kinunkunak manong. Isupalat pa nagbalaw ko. Yes! Saan nagpanginatat ngan, manipod ididamo manin. May ex. Kunak tupay nga maka ibati akti pakalaglagi pagkengkuana. Kitap na sigurado, parang gumatang di pregnancy test, tap no sure. Positive manong. Yes.
Ang napakalaglagi pagkaredya nga lakay. Sapay ko man takaing-ingas nanto. Ken nalaingakas ken kwa na. Paglaingan na amin. Di talento na kenda dumapay. Manong na mi limit ko palang da ito kadanalang gantatang ken kakabsat ko. Egin ka manong na mi ti may sangal daw. Natugtog tiri daw ti balay. Sita, manang, ada ang tugtog-tog. Manang, jak mapanawon to brak, chika basita na. Sige, sige. Idilokat ko, napaatrasak. Saan ko ama mo? Naibagabigat mo, balasan ko. Balasan ko, anak, ta. Kasadar mo jay, may kaduwang anak ko. Saan? Ay, sino ka di, ma'am? Di na ka di pastrikin? Sana ka manggulo. Ngayon, sino ka? Siya kumidlang na tayo asawa ni Gabi, ni Pablito. Saan kang buteng? Sana ka manggulo. Kahit kala ka salita. Gabi ba ka dinagan na? Kada kayo, kaputas Sharon dinagan mo, pinagbalin yung Gabi, di ba nagan ni Pablito. Ma'am, dumanong ka, kaya nagtugaw ka. Sita, ay ate, kapala dya, ando sa ngailik. Sige ate. Ay, Sita, mangsaga na ka man ti Diyos, anak. Ay, ading ko. Kaya magkita ka tanuan da mabalin nga. Saanin. Liplipas ko itay. Ape ka ni ma'am. Kaamo no. Bruming nga nana, manang, tiawag mo kanyak. Nana. O tita. Tita tawag mo kanyak. Tako nakasadar mo ito may kaduwang anak. Mi. Kini Pablito. Ay, kahit ko lang ang makumpirmaran ka mismo ken ka, no kasano, no anya ti relasyon nyo, iti asawa. Ti ibagam, ti pudno ti ibagam. Tapno saan tangag bayag. Ad relasyon nyo, kini Pablito. Adda, kaano pa'y. Edi adda ka dyan, bro. Nagkarelasyon kami. Nagtaway na ti 21. Iso tinangdamo kanya. Ngayon di simangpit kan. Insinanak. Formal na nagsina kami. Tapno makalipatak, nagtrabaho ko sa di Hong Kong. Nadaanak ti dua kaya na yan. Ngayon kada may katlo pa nagbakasyon ko. Tsak pag-urupan nagsabat kami. Kat sinomblihan ang miti amin. Iti kasto ka kinaubing mo? Nagpindas ka? Magkirelasyon ka ti kasi ti asawa? Ano adaking kuha na kinayat mo? Nikumparar ko iti sa bali, ma'am. Tita. Sa bali. Gabutan na laing. Nagkamats kami. Nung kuma basketball, may teamwork ni. Sa lakas kariya duma, nga nakarelasyon na. Ipatpateg mo. Ipatpateg ko. Kahit bumati ka mat ipatpateg na ka, kastamat ti pagpagana. Tawang ka dito panggap mo magkisina kang kuwana. No isina na, oo maramit ko. Kung saan nga sakti mong isina kang kuwana. Kaya naibiling ko kang ka. Nga godam yun, di pa nagsinsinarak yun. Kaya niyaman na komunikasyon yun. Maramit mo. Paramit lang ti masakbayam na ti balasan ko. Awan tinaran niya ka masakbayam iti asawak. Gapot siya asawa. No pagpilyam iso na, imposible nga sikat pilyan na saan?
Da kami ti pamilya na pilyan na. Nga aping mayak para laking ka. Diya kaya't nga kabuti asawa kit adag sagapakas ken ka. Ngam sa bakay, awang basol na, no di kat basol mo. Gup dem mun, ti pa nakisinarak mo ken kuan. Kapataman po dita, saan na kan nga tawagin? Saan na kan nga masapulan? Imayak lang tap na makumpirmar ti amin. Ken tap na mapagbagaan ka, balasan ko. Saan ako nagbayag? Pinakon. Tinaramid ko ti pamagbagak ken pagsayatam. Ken pagsayatam met ti pamilya mi. Kalawag? Uwen. Tita. Amo ka na sakit, nga magkagangi laing deta. Sa nga bali, tita? Tanya. Awan, tita. Sige, patuloy akon. Dili makapanaw intayal ko tinamber manunemi ni Gabi wano Pablito. Unattended? Awang pulusan ti pakakuntakak ken kuana. Kinawang maten ti mauray ko nga tawag na kanya. Ken jak maten makitkita. Jak man garot mabalin manunemi nga mapaniti ayan na. Naging ka tumakdak kalitsan ko kat nadlawan datatang kininana. Masiko ka? Wandang. Nakakalaam. Diyan lakay kabit mo? Wan. Ay, sapoy. Ta nagpaputot ka pa iti ka pada nga lakay. Nagwapo no napintas ti putot ti lakay tatang. Mabaling ko iposta ka da kayo. Pakaragsakan ba ti panaganak mo abalasang? Naragsakak. Gabot na tapakalaglig pa kinikabi. Saan nagbabawi, na nagbalin nga kabit na. Kaninipas nga ko manong name ni Gabi. Gabi manong name ni panagan ko. Saan nga Pablito. Ti ubing ken si bibiyag nga Gabi. Nakagupguhapong ubing manong. Nagatot ng daya. Wow! Pagswerte ka nga talaga. Nangalaam iti kastoy aya. Ibaga man lang agpaputo takmut keng kuana ko na. Iriag dama manong name dakkelan ni Gabi. Nga manipod iti panagsarita mi ti asawa ni Gabi sa angkon nga nakitkita isuna ni Anniniwan. Damag kumanong pimanaw dan iti nga lugar na pandan ti adayo. Awanan ti panggap ko pa'y nga gasawa manong name umanay ni Gabi nga pagsanggirak to. Into ni siyak iti agrakaya. Ibunton ko king kuha na ti amin na panahon ko pagbasaeg aging nga makapagturpus iti kolehyo. Agbalinto nga na siya at nga tao. Sabi ko mata sa antumet nga babaero. Dito nga ron ti pagkasalitak manong yaman naglawan na iti anos mo nga nagibasa ket sabi ko mata at damat na ibatik nga adal. Liwliwa ken pagsarmingan ti biyag karagiripadak nga dimngeg ken nagbuya more power to your program and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagaya mo, Sharon. Thank you, Sharon. Iting ka pa nagsurat. Thank you, mat ka na kita nagbuya. Salamat po. Salamat.